Welcome back mga kachapsoy. Ayan, sa malamlam na ilaw ay bubungad sa'yo ang wow. Ang ganda mga kachapsoy, nandito po tayo ngayon sa Barangay Binatiklan, Lawang, Northern Samar. Ayan Pasko na sila dito, tara. Lapit tayo. Grabe. Ayan. Wow. Ayan, ang ganda Uy, nandito pala yung mga hinahanap kong stars. Yung hindi sinisend sa akin ng iba. Ayan, nandito pala nagkalat. Star. Pumasok ka naman sa mga videos ko. Ayan, grabe May mga nalalaglag pa na mga ilaw. Wow. Simple lamang po yung kanilang Christmas tree. Pero magkagayon man, grabe. Ang saya, ang gandang tingnan, ang gandang panoorin sa malayuan, lalo naman po sa malapitan. At ayan, may star pa dito. Buong paligid po ng auditorium dito po sa Barangay Binatiklan, Lawang, Northern Samar ay pinalamutian po ng dekorasyon sa Pasko. So pagkarinig po natin, kulang po ito, pero inunahan na po natin sila. Huwag kayong maingay. Hello. Ayan, at ang ganda po dito. Ang saya po sa puso, sa damdamin na makita yung ganitong mga dekorasyon. Dahil isa po ito sa nagpapaganda, nagpapaningning at lalong nagpapatingkad ng Kapaskuhan po. Dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, lalo na po dito sa kanilang barangay, sa Barangay Binatiklan. Sige, mag-shoutout na kayo. Hala na, huwag na kayo mag-inalo. Dahil marunong mag-inalo. May shoutout ninyo yung mga ex nyo. Mag-hi na lang kayo. Hi. Mag-hi kayo dyan. Wow, ang kanilang simbahan. Ayan, shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng barangay officials ng Barangay Binatiklan, Lawang, Northern Samar, lalong-lalo na po sa kanilang butihin masigasig na punong barangay, si Kapitan Roger Sandulan, at sa lahat po ng nagkawang gawa na trabahuin, gawin at pagandahin ang buong plaza ng Barangay Binatiklan. Mabuhay po kayo. Ayan. Alam nyo po, napakahirap po ngayon ng buhay dito sa Samar, dito po sa Northern Samar, lalong-lalo na po dito po sa Lawang, Northern Samar, dahil karamihan po sa mga tao ngayon ay nasa Karamihan po sa mga tao ay nasa bukirin, nasa palayan, nagtatanim po ng palay. Season po ngayon ng patatanim ng palay. Kaya napakahirap po ngayon ng pamumuhay ng mga tao dito. Kaya napapatingkad po ng mga ganitong inisyatibo ang Kapaskuhan ng mga Pilipino dito sa Northern Samar. Ayan, advance Merry Christmas sa ating lahat. Pagbati galing kay Maestro Waray.